Sarudit pemburu para raw. Udah. Mga bungog jay kayip. Begitu Rai. Sulub talaga. Ano para tayo? Ilagay ko lamin bang? Budi na lang. Pugulan mo sa kasi rota. Ay para. Kaya mo na kaptan mo sa ile man mapaluyilwain na ko. Kaya tay. Ipatarsa. Dito rin ka na lang. Bang palibot niyong gipaw to sa ma. Oh, sakto biyaan. Ah. Yo. Sige, balik ate pa. Mag-ium pa. Gila?
Yo. Sino gusto pala yung doon? Sino ang tungkol sa ay, hanggang saan na dyan? Pulo. Pulo. Ano? Ikaw sa ano talaga? Hindi pa rin. Ay, pagtulog ko. Mananggat ano? Sali pa na. Alas 2 kayo dyan, walang pwede. Alas 2 kayo naghalay naman. Paamo nga tulos ako, parang marang ang ilaw ako. Kaya ma. Mas ang tumupo ang agirangan sa aganaw. Parang marang na eh. Ibarit ka ang inaga, kakahanap sa kuya. Eh, huwag kaguruan. Kuya, nagulog. Kaya mong gumunod. Naghanap, just tawag kang kambutulaan. Ay, yan, rayo sa inyo. Instruction kuya ko ikaw. Hindi. Ang dua kasama isa na eh. Mura na eh. Sulog-sulog to. Yun lang. Sa bubili sila ba? Ha? Pasok din. Tapos baga mo sa pagkaw na. Tama kang nakuwara na tayo. Hindi mo naman ako makuha ko. Lupa eh. Hindi ako magubat. Tada, magpa. Pagpulong ka na. Nakalaya sa kutupan na yun ba? Tulong mo na pa rin. Ha? Ano yung lumot pa daw? Dahil pa yung ay, kung meron ko yan. Magbayad. Hindi na pinutin mo tayo mas mapatong mo ron. Kaya ito ka sa ikang inaw. Yun, isang-isang din eh. Tapos nakapos ang lumagungok. Ito pa rin. Kuya ano ba pagbatong sa lubot ta. Pura bingkit na yan eh. Puro sa nga maglaban. Ang garap nga. Tapos pulo mo nga pag-bingkit. Ito na may puro. Pag-bingkit na ako ah. Pag-bingkit na tayo dyan. Bayan ko kasi sa laba. Hindi ako maglaba ang linggo din. 50 na ako. Kaya sarang kayo turos ka na eh. 27.
yung Madali. Madali. Sabi ko, tiyak. Kaya ako ang tawag. Kaya abot yun ako. Natural bang ano ba? Pasurubog kayo ito sa pag-abot yun to. Berkahal kan huro ya bre karo huro. Ya no no ambil. Ya huro ya. Kaya ko tayo ko tuloy na sa libod. Yung basta sa atin si Batangan pa rin sa hindi. Kung saan pa naman baga, si Dumas. Karaga akong gana. Mahal baga. May pag-eso. Ini kausuan eh. Inti romparo mauubos kan. Iyo ko na. Mauubos ang biro halit kan. Yung kuma Tinggal mo na kapit sa atin deh. Gusto ko na baga. Wait. Baga niyo na yun. Tawag mo rin niya.
dalang ba? Isip ko mga dalang ka. Ha? Asintuhan mo ba? Ano din magkaya mo para tipakita? Yung sindron luma na. Pag-uwi mo lang. Kung wala sa akong bago. Saradit ang kabubong. Yo, sarta ka. Mas malasan yan. Araw. Aray. Ha? Huwag mo nang lagpuin na dyan, oh. Ha? Ngayon. Suruin ka niyo. Lahat magkulis ano? Ha? Mag-aagis lang kulis hindi. Ay, hindi ko pa. Katay mo baga. Kita? Ano? Nilog pa rin. Aray. Balde ba? Kita lang. Ah,
Wala na yan eh. Masupun talaga ko ataw. Ayop. Alanganin mo so. Makaguan! Lalain ng tumuturo, sorry yan! Lalain ng tumuturo, maarano ba? Sa kuyan, kiral! Dumanag ka na, piniluan mo, oh, napinjuan ako! Oh, ate! Bicara. YouTube ko mo ah. Hindi na nakato! Hiling lang kang... No. Oh, lagi ko! Hindi mo banda. Kaya mo yun. Nakato! Sa banyo para ay YouTube mo. Ano man nakatutok man? Hala mo na mo. Siguro ito kaabot sa bupang anhay. Ay, nahalo. Talaga na bibidyo ko. Dawa bro, kasi pinundun at. Abubumpal yaw. Pili ko nga kiling. May video. Sa uploadan. Tangka nga kaabot at parikas not. Maagid laman. Wala kapag sabit tinama, limahon. Sana mali ano. Malay mo baga. Pas, wala ko yun ha. Patay. Tali mo lang hararong pas ng bat. Malay mo baga may pang irarom to. Guru ka daw. Tinama ko si Lopez. Oh, Lagpas magang hayop. nagkaraga na. Ang pagputok-putok wala ang hayop. Tatahuban pa rin. Mas, Tatahuban. Ano ba sa sigaw? yan, baga may limas dyan pa rin. Ito ko diyan. Bayo, dahil mong pigkuro ah. Kaso pinutad, natahuban na sa Ano diyan? Bayo, motor. wadong kulong. Oh, Yan pa rin, limas. Ito ko ako ito mas dugod ka. may sira na kayong kijirig sira. Ay, manahayop. Hindi. Hindi nga lang po inautay. Yung kasabit, igdadarampot. Wow. Hindi mo na yun dyan oh. Tulirong kamo sa rambor. Ako yan, boy. Ha? Ako na. Bahala ka mo ka. Hindi mo dyan dyan, tas ako na daan eh. Ay, nahulaw! Minutes. Shout out naman kay Jerry Delpino dyan. Ay, parang ako kung ano, paghali ko dyan sa kamako. Ay, Sige pa oh. kaya po tuwa sa katilkiwanaan. Araw kasi maliglig ka, hay! Lagyan mo pa rin dyan. Ah. Kulay mo ha. Yung masod pa. Oh, nakakabara. Oo! Pero ka naman sa Ayun. Ano buraw? Paligsaro. Sa emo dyan dyan. Palig- Masabi ka sa emo, hay! Paligsaro po sa turingan ano? Oh, sa paglalakad. Hindi, kagarin yun. Ayop na Jerry diyo. Sanay pa. Jerry Delpino. Ayos na. Sanay pa no. Hindi mo na pare silo pareho.
Hindi mo na kuyan, iulak mo sa igday. Darod man. Oh, pwede yung matagid lang, 10 minutes pa. Sige, Mark. Sige na, sige. Sige, tuloy na. Kaya ka mag-an. Ay, maan. Kaya ka matapos. Bahula ba yan? Diyan mo sa para sino pare. Mura sa ibabaw pa rin, halawin sa biyahe malutuan. Dad. Okay, hare. Thank you, sa sunod ulit. Tula ka man pare, tula ka. Oh, shout out Jerry Boy. Jerry! Bida ka, bida.